Bigla-bigla ka namang bumabait dyan. Nabanggit ko lang kanina na natutupad yung mga Christmas wish kapag ka malapit ka kay Lord. Ala, biglang in the name of the Father ka dyan, B. Anyway, nagbabalik ang inyong kadaldalan. Dalang-dalerang atleta DJ Maratsoni. At kanina nga, nabanggit ko, dahil kakatapos na ng Pasko, fresh na fresh. Gusto kong maitanong kung ano ba sa Christmas wish mo ang finally natupad na. Ano ba yung mga common na Christmas wish, lalo na kapag ka mga Pinoy? Maratoni, okay na ako sa iPhone 17. Wow! Yung gustong-gusto mo ng iPhone 17 pero alam mo sa sarili mo, aware na aware ka. Yung sinasahod mo, kulang pa sa pinangkakain nyo. Okay lang. Basta aesthetic, Maratoni. Ewan ko sa'yo. O kaya yung mga common na hinihiling ng mga mister. Oy, ano ba yan? Mga parte ng motor. Ewan ko ba, ba't ang dami-dami mga pailaw-pailaw na ganyan sa motor? Ewan ko na nagdadagdag. Minsan nakikita ko pag dumadaan sa kalsada, no, may mga nakikita akong motor. May mga parang Christmas lights na hindi ko mawari kasi pagpasensyahan nyo na hindi rin naman po ako mamotor na tao. Pero hindi ko alam kung bakit naglalagay ng Christmas lights sa tambutso. Anong use nun, be? Tas meron namang iba, gagastos pa para yung mga normal na kotse, gagawing sports car. Yung tambutso bubutasin. Para yung pag tumutunog, pagdadaan sa kalsada, akala mo naman talaga sports car. Buti sana kung sports car yung kotse mo, pwede sana. Gumastos ka pa para butasin yung tambutso mo. Ewan ko sa'yo ulit. Pero syempre, hindi ko naman may iwasan yan since trip mo yan. Wala naman akong magagawa dyan. Basta, sinabi ko na kung saan mo mas magandang i-invest yung pera mo, diba? Huwag tayong paulit-ulit pa. Yung mga ini-investan, ano ulit? Running shoes. Oo, yung mga tipong pwede mong gamitin pang matagalan. Pero syempre, bukod doon, alam naman natin ng 3 bagay. Ayan na, 3 bagay na sana man lang, Lord, kahit isa. Kahit isa ay mapagbigyan tayo, no? Kahit hindi masyadong paladasal. Ewan ko ba sa'yo, puro ibang sal ang ginagawa mo. Tiyara! Una sa lahat, ang pinakamagandang Christmas wish ay haba. Sana gumaan ang buhay natin next year. Gumaan ng timbang, number 1. Tiyara. Gumaan ang pakiramdam, lalo na kapag medyo lubog tayo sa utang. Siyempre, mahirap yun. Pagdating ng 2026, iisipin mo pa yung yung kakapasok lang ng bonus mo, yung bonus mo wala na agad. Katapos, yung bodja paggaan sa mga utang, syempre, sana gumaan na rin ang pakiramdam mo. Kasi balita ko may kaaway ka raw. Bakit naman kasi napaka-war freak mo, B? Bakit? Mamaya, balik ba? Kausapin kita mamaya. Hold on tight. Ito na yung Ito na sakto. Kakantahan muna kita ng Christmas song para medyo gumaan yung loob mo. Mamaya, tuloy-tuloy ang usapang Christmas wish. Ito ang aming special Christmas jingle. Kabisyo ngayong Pasko, tayo'y magsama-sama. Kabisyo, tara na.